Good morning! We're going to make poached eggs. Dito ko lang siya gagawin. It's because I think this one is safer. Yeah. Dada wants 2 eggs. I have to close this one pa. And then the other one, ganun lang oh. May binigay dati si mother-in-law na pan for poached eggs. Kaso lang, tinapon ko kasi nasira yung pan. Ginamit ko siya sa ibang purpose. So, maggaganito ako ngayon. Yan lang. So, and I'm going to put something here para hindi siya It's like that. So, 2 poached eggs for Dada. Yan. Okay. The water is boiling. Pa-boil mo na ng tubig. Here? Oh, it's stuck. It's stuck na Dada. Oh, I need to. I think next time spray it. Spray it with oil. This one. This one is okay. Yeah. Okay. Dada's breakfast. Look at Sophia. For Dada. Yeah? Hey. Hey. Hold here, anak. Here. Here. And here. So, lunchtime na naman. We have 3 yogurts. Akin is, dito kay Sophia strawberry. Akin is strawberry. Kay Bana is yogurt Greek style. I have pineapple for me, banana, strawberry, and then this is for me. I don't know if gusto ni Dada ng nuts, muesli. Ayan. So, hahanda ko lang din siya. And then, this is for Sophia, yung sobra niya kahapon. So, medyo light yung aming lunch. Let's eat! Ayan na yung natira sa amin. Yung kay Sophia lang, hindi niya naubos kasi napuno yan ng muesli at saka fruits lang kinain niya. Tapos ito gatimi-timi. So, iligpit ko na lang siya. So, para sa aming dinner tonight, I'm going to make salmon teriyaki with brown rice and green beans. So, kasi yung salmon daw is good for high blood, pa-lower ang high blood natin. So, si Bana, nagjo-join siya kung ano kinakain ko, pero minsan daw, kung gusto niya kumain ng mag-iiba daw siya. Sabi ko, no problem. So, lagyan ko lang siya ng salt. Konting-konti lang. Ibabad ko siya dito. So, ito yung soy sauce, rice vinegar, or whatever you want to put. Tapos, maple syrup. Wala akong maple, so honey ang aking nilagay. So, ayan ang ating salmon without skin kasi ayaw ni Bana ng skin. Ayan siya. It's been a long time na kumain kami ng salmon. So, ito. Kasi,
Yung walang bukog ba? Kasi ba ayaw yung mabukog na isda. Sana wala itong bukog. Ayan. So, may luya pala yan para mawala yung langsa. And then ito. So, marinate lang natin. Mas mabuti kung marinate mo siya overnight. Pero, ngayon ko lang talagang napag-isipan na I wanted the teriyaki. So, ganun. So, nagantay na yung ating customer. Ordered BLT sandwich. I didn't order. Someone mentioned it earlier. So, eto na. Kunting ano lang. Slice of brown bread. Of any kind of bread. Toasted, pwede din. You have lettuce. Bacon. And tomato. So, BLT. Bacon, lettuce, and tomato sandwich. Then, lagyan natin ng honey mustard sauce. Okay, this for Dada. Be careful. Get the thing done. For Sophia, ang ginawa ko is 5 ano lang siya bacon. 3 bacon kay Pana, isa sa akin, tsaka isa kay Sophia. Kasi malapit na din mag-dinner. So, akin is first time, lettuce, and then yung bacon, and then yung tomato. And then, lagyan ko lang siya ng konting sauce. Para hindi natin ma-taste yung tomato. First time ko talaga to. Help me, God. Oh, medyo hard yan siya dyan, banda. I-ano ko dun sa kabila, ha? Wait lang. Hard pala yan. So, dito tayo, banda. Eto, hard pala yan, eh. So, yung akin is, ito lang try natin. Mulat ako sa bacon. Dada, you know what I did? No bread like this lang. Yeah. Lettuce wrap. You've got this on the top. Huh? It can be done a bit old. What, pig? What, pig? Sinadya ako para di ko ma-taste yung tomato. Ano tomato? Sauce. Sarap. Sarap niya. Hi, Yensters! Pasensya na po kayo, yung vlog natin for today is about sa pagluluto. Kasi wala namang ganap sa bahay kasi umuulan. So, naisip ko lang i-share sa inyo yung aming kinakain for today. Kasi nagbagong buhay na po ako. And, pasensya na po kayo sa aking itsura kasi tinamad talaga ako today. So, hayaan nyo na yan. Yung pagkain niya na lang yung isipin ninyo. So, ngayon, nag-aano ako ng string beans. Hinihiwa ko lang sila. Si Sophia pala natulog. 4:30 ng hapon. So, hindi ko alam natulog. Naghagok na pala kasi super quiet niya. Napagod yung nagsayaw kami kanina. Tapos, naglaro kami. Napagod siguro yun kakatakbo. So, yung ulam namin is salmon. Teriyaki salmon na homemade.
sauce. Tapos, etong string beans. Hindi naman to string beans. Parang, string beans pala to na maninipis. Tapos, lagyan ko lang siya ng bell pepper. And then, yung rice is yung brown rice na gagamitin natin. Bale, binabad ko siya. 2 hours na itong nakababad. Ibahin ko siya pagluto para mawala yung yung starch. Nakita ko lang siya sa internet. So, gagayahin ko siya tonight, para maiba naman. So, ngayon, iba-blanch ko lang to, tapos i-grill ko lang siya mamaya ng konti. Para medyo masarap. Kasi nagustuhan ni Bana yung ginawa ko kahapon. So, yun ang gagawin natin. Tapusin ko lang to. So, I'm using coconut oil. From Lidl lang to siya. So, mura lang. So, blanch lang natin yung veggies. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 있었던 시간이 길었어. 봐봐 넌네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 생각했는데 추억이 잠시 날 떠올린 거야. Still believe I can't control. I miss you, baby. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아. 기억나 말 없이 걸었었던
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 날 떠올린 거야. Still believe I can control. I miss you, baby. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 그래서 틀렸던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 마치 있었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I can control. Miss you, baby. 수요일 밤이 기억나지 않게 Ito na din yung ating bigas. Ano ko na siya. I-stop ko na. Check natin ulit, baka hilaw. Hilaw pa. Hilaw pa ulit. Luto na. Dah. Iba itong pagluto ko ng bigas kasi gusto kong itry ng ganito. Kaya iniba ko para mawala daw yung mga starch ko, no? Mangaon na mi, mangaon na ta. So mag-plate na tayo. Take rice. Ginising na ni Bana si Sophia. So, rice, tapos yung gulay. Kay Bana. Tapos yung salmon.
yung salmon natin. Lalagyan ko siya ng oyster. Brushan ko siya ng oyster. Ayan. Ayan na siya mga lalabs. Ito kay Dada. Dalhin natin. Tagal naglalaro pa. Here na. Let's eat, baby. Come, let's eat, anak. Tulog kasi. Come na, let's eat. The food will get cold. God, just leave her then. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지